Nabunurang nga kapamaganta, aditan mo kay katira na kritikan na agalom kamarata. At talaga Nabi sallallahu alaihi wasallam, atina al-ghibatu dain. So kung so al-ghiba asyaddu min ad-dain. So kung so kapamaganta na mas delikado adiso utang. Ta'ad-dainu yuqda na so kung so utang so bayadan na kebayadan sa utang. O al-ghibatu la taqda na so kung so kapamaganta na di kebayadan. Paman ibarat yan, hanap yung maganta ka, na di nga kebayadan. Kata so talog atos ino ya beda kaya pamaganta ka oh di kabeden oy kadika kuntu nabi perilaan wallah atalian ta'al sa taman syadikarila ano piya maganta aka aya ka priler kawala ko kaya pamaganta ka nasunga ko piya maganta ka dugare aduin ni rele ako nga oh tono to basta rele ako nga do hindi no really ako mama di ka to why na mi ali ang ira na mi akala kay beneng kaya ka ang patawan yan ya mura ka na nung apun tutuli ka beneng ka nai oh na mas mabiyan na di ka nagtutu maganta apa na di ka makapambayadan kasabi na magumanang nga utang tabi anak ko na ka mapasang ikapangutang na di bayad tabi oh iginaw ka na pugutang mo tida lista na ka na nami kami bala pitugatos nya kada de mana ya bana kibida ko na piya dugatos napakaw na nga mas ikadin kami bumili nga ko dalo nami ka piskataan na dimit nami ka pumasasakas naro pumasasang utasa bala apya lawgin mo po nami mga magutang naro na di ka mabukararang itano inutangan ni natin maro ka pumasanakas nasosorungan yan iro pumasangan niya tingas nami ka dakikas karon na surat na kaw niya oh tinaw surat ka nung numero ka Pato sabi na mabuhat na ketol kanina ni ulaulan niya tabi. Pamana, udah kibida ka na pipituin ka. Ostom na, di ka pa siya kibida na ka. Dapanong may maso, tuprisakan. Oy, kaya dapan nakatagwi. Oy, napapaka. Oy, sana kabida nga nabiya kong kombo. Adiyo, napapaka piya ginaw po masya anak ka. Na diya mga rip na Allah. Maluwa ka nun ng piya kasingog.